Under the current law, 11235, 1, 1, uh, driving without a number plate or readable number plate will be fined not less than fifty thousand pesos nor more than one hundred thousand pesos or both. Under the proposed measure uh, under consideration, it would not be more than five thousand pesos. With that, uh, with the good, with the good uh, gentleman from Committee Yield to. Uh, only two, two clarificatory questions to spread out in our records our intent in amending Republic Act Number 12235, or commonly known as the Double Placa Law. Willingly, Mr. President. Thank you, good sponsor. Mr. President, one of the complaints of our motorcycle riding community against RA 11235 is that the penalties in the said law. Are excessive and discriminatory. Masyado raw mataas ang fine at mahaba ang pagkakakulong na kaparusahan sa paglabag ng double plaka law kumpara sa parusa sa mga four-wheel vehicle drivers. Maari po ba nating ilahad kung ano ang mga pinagbabawal sa RA 11235 at kaparusahan ito? Yes, Mr. President. Sa pangkasalukuyang batas under the current law, 11235 uh driving without a number plate or readable number plate will be fined not less than 50,000 pesos nor more than 100,000 pesos or both under the proposed measure uh, under consideration it would not be more than 5,000 pesos Mr. President So malaki po yung pagkakaiba uh 100,000 as against Uh, maximum 100,000 as against maximum 5,000. Yung 100,000 po, uh, makakabili na unang dalawang motor yun, pan-down payment na ng limang motor yun. So, malaking baba po nun. And then, pag loss plate po, loss plate or readable number plate, failure of the owner to report the same, shall subject the owner, uh, this is section 11 of 11, RA 11235, shall subject the owner to a fine of not less than 20,000 pesos, but not more than 50,000. Under the proposed measure, it will be just 5,000, not more than 5,000 pesos. Under the current law, pag uh, within three days, pag nawala yung plaka mo, hindi mo na-report, imprisonment. So subject the honor to imprisonment of arresto mayor to prison correctional. So one month uh, and one day to six years, uh, Mr. President. But under the proposed measure, There is no more imprisonment, but the fine will not just be will not be more than uh, 5,000 thousand pesos. And there are other uh, comparative differences yung erasing and tampering, forging ang ang penalty po sa existing law is prison mayor six years and one day to 12 years uh, and a penalty of not more than 100,000 under the proposed measure uh, punishment just punishment by uh, imprisonment from two years uh, and one day to six years and a fine of not uh, more than 10,000 pesos. So, mas mababa po ito, Mr. President, mas makatao. Mas makatao po ito kasi ang lumalabas po dun sa malalaking penalty ay eh parang na-discriminate na ho masyado yung mga miari ng motor. Mas malaki pa ho sa mga miari ng kotse. Uh, yun, yung miari ng apat na gulong ay eh, mura lang po yung mga fine. Minsan, nag-hit and run pa na hindi nahuhuli. Ito sa motor, ang laki. Ah, mahal pa ho sa presyo ng motor at mas matagal pa yung ah, pagkakakulong. So, buburahin na po natin yung diskriminasyon na yan, Mr. President, at gagawin po natin mas makatao itong bagong batas kaysa po sa pangkasalukuyang doble plakalo. Salamat. Salamat for that uh, clarification, Mr. President. Parang, parang bang ibig mong sabihin na under the current law, kahit na ibinta ng miari uh, ng motor, yung kanyang motor, para pangbayad lang ng penalty na 100,000, hindi pa rin it will not suffice, hindi pa rin kaya. Opo, Dahil ang motorsiklo ngayon, yung kung hindi brand nyo, yung sikanan, isa way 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 uh below 100,000. Opo. So, hindi pa rin, kahit na ibenta na niya yung pangkabuhayan niya na motor, hindi pa rin niya mabayaran yung opo. penalty. Hindi lang po 'yon, Mr. President. Uh, minsan po pati buhay ay nakataya. Kamakalawa po, Mr. President, ay I, I read some news reports. Isang famous vlogger, kabataan, tiga Bataan province. Pinakasikat po sa Bataan. Magaling mag-video. Mag uh, nagdadrive po siya ng motor. 24, 23 years old. Uh, I forgot the name. God bless his soul. Angkas niya po yung girlfriend niya. Uh, nagpip, nagpipicture siya kasi ang dami niyang followers. Binangga po siya ng truck sa likod. Uh, Ganun lang po, na nawala, napawi yung buhay niya. Pati po yung girlfriend niya. Uh, you can look at several news reports uh, since yesterday and the day before. So, ang laki po nung risk ng mga nagmumotor and yet, napaka-discriminatory pa sa kanila yung mga penalties, Mr. President. Well, uh, thank you for that information, uh, good sponsor. So, with your uh, explanation, maari po bang masabi natin na sa mga proposed amendments sa double law mas naging equitable ito masasabi niyo po ba na mas naging patas ang timbangan ng batas para sa mga nagmamaniho ng iba't ibang uri ng mga sasakyan I, i i think so mr president so pag napasa po pag po ito will now be going into the realm of uh, implementation and that would be really outside the, the confines of what we are trying to legislate today. So kung yung mga mag implement naman, eh, masama yung pag implement baka mawala na yung pagkapatas. Pero as I look at it now, Mr. President, we will, the, you, you, have the correct word, this will be more equitable and fair, non-discriminatory, dahil hindi na po dapat sila tingnan bilang mga riding in tandem na mga kriminal. Yung sinasabi ko pong mag-boyfriend, girlfriend, ay na, nagbibidyo lang po at sila po ay mga kabataang vlogger sa Central Luzon. Sikat po ito eh. Ang ah, dami ng followers. Tapos ah, binangga lang. Na nasawi sila, kamakalawa. So ito po yung naghahanap buhay. Yung trabaho nila ay yung pagbibidyo, pagbablog. So ah, nakakalungkot Mr. President under the current setup ay eh, para po silang kriminal. Uh, pag nag-riding dalawa kayo, ay riding in tandem kayo, suspect agad kayo. So, mawawala na po yun. Papawiin po natin yun, uh, Mr. President. Hindi po nila kasalanan na kamotor sila. Kasalanan po ng pamahalaan na wala tayong effective means of transportation. Kasalanan din ng ating sistema na wala tayong mga train, monorail, subway, etc. etc. Mr. President. Thank you, Mr. President. And uh, I would like to manifest that I will be one of those uh, beneficiaries of this uh, proposed measure if this is uh, passed into law. Because I am an avid uh, motorcycle rider. Uh, almost uh, all the time, nagmo-motorcycle like ako. So, salamat por, uh, for this uh, amendment. Maraming salamat, Mr. President. Uh, thank you. Thank you, uh, Senator De La Rosa. Thank you, Mr. President.